Punta ka? Ako na mo, ito. Ibrahit na akong mamahal. Huwag mo na isumbat yung 7K. Sige, nabalitaan kita pag tutuloy kami sa upo, ha? Mamaya na parang tanga. Hindi na bawala. See you. Parang gago. Sige na gabi ko. Bye-bye. Kasi nga, ako 30 minutes lang ako papuntang dito. 30 minutes lang sa akin yun. Pag-uwikan. Pusa, yung pusa. DOC ako. Brad ako eh. Tapos, naisip ko mag-order nito. Ano ba kasi yung